Ngayon, mayroon pa po akong isang drawing na gustong ipakita sa inyo. Sa drawing po na ito ay gumamit tayo dito ng isang relay. At yung pong output ng relay na yon ay ginamit natin as input device para i-connecta dito sa digital input card. Ngayon, halimbawa naman po na hindi natin ginamit itong input na ito sa PLC. Mapapagana po kaya ito ni PLC? Magandang buhay po sa ating lahat. Welcome pong muli dito sa bago nating video tutorial. Ang tutorial po natin ngayon ay continuation po ito ng previous tutorial natin na wiring connection ng input and output from local control panel to PLC panel. Gumawa po ako ng panibagong video tutorial patungkol dito sa wiring connection nitong direct online starter on how to run the control circuit in auto mode by PLC system. May mga kaibigan po kasi tayong electrician na nagtatanong patungkol dito sa schematic diagram nitong direct online starter with selector switch controlling into position, local and remote. Sa tutorial po natin ito, kapag ka ang selector switch ay nakaselect and remote state, ibig sabihin po niyan ay connected ito sa PLC panel. And the control circuit is being run by PLC device automatically. Okay po. Ngayon, para po hindi malito ang mga kaibigan nating electrician, lalo na po yung mga nag-uumpisa pa lamang mag-aral dito sa larangan ng motor control, ito pong level na remote, palitan natin ng level na PLC. Okay po. So, ang mangyayari po niyan ay yung dalawang position ng selector switch natin, isa para sa local at ang isa naman po ay para dito sa PLC. Okay? Ngayon, dito po sa circuitong ito ni PLC, linawin po natin itong input na ito, itong isang auxiliary NO contact na ito ng selector switch. Ito po ay connected dito sa digital input card dito sa terminal block. Ito po iyan. At ang ginamit po nating selector switch ay ganito po. Dalawang auxiliary NO contact ang ginamit natin. Itong isa ay para dito sa circuito ni start command output at ang isa naman po ay ginamit natin as input nitong PLC. Na kapag ka sinelect po natin ito sa PLC circuit ay sabay po itong magko-close. Ngayon, halimbawa naman po na hindi natin ginamit itong input na ito sa PLC. Mapapagana po kaya ito ni PLC? Kapag ka wala po tayong ginamit na input device at i-connecta dito sa digital input terminal block nitong digital input card, hindi po ito gagana. Hindi po ito mapapagana ni PLC. Bakit? Kasi walang marireceive na status sa PLC. Kailangan po ay may ma-receive na feedback si PLC from digital input device na kung saan ay ito ay connected dito sa control circuit na nakalocate doon mismo sa field. Kapag ka walang na-receive na status si PLC dito sa input device, hindi siya makakapag-send ng start command para paganahin itong output. Kaya ang isa po sa trabaho ng digital input is to send a feedback through digital input card. Dalawa lamang po ang status ng mga input devices, on and off. Kapag ka naka-off, walang gagawing action si PLC. On status ang kailangan ni PLC para mag-send ito ng start command at paganahin itong output. Okay po. Kaya kapag ka itong selector switch ay nakaselect dito sa PLC mode, sabay na magko-close itong dalawang NO contact na ito ng selector switch. Itong input device na ito ay upang malaman ni PLC na naka-ready na ito para paganahin itong output na ito. Okay po. Ngayon, mayroon pa po akong isang drawing na gustong ipakita sa inyo. Sa drawing po na ito ay gumamit tayo dito ng isang relay. At yung pong output ng relay na yon ay ginamit natin as input device para i-connecta dito sa digital input card. So, ito pong drawing na ito ay dati na po naming ginagamit sa mga nauna naming control panel, no? So, sa drawing po na ito ay ito yung relay na ginamit po natin. Nag-add tayo dito ng isang relay. At itong output nitong relay na ito ay ginamit natin para sa input device na connected sa digital input card ng PLC. At sa circuito pong ito ni PLC ay gumamit din tayo ng isang output relay NO contact galing dito. Na ang system naman po niyan ay halos parehas din po nito, no?
Kasi kapag ikinulose po natin ito, sinelect po natin itong selector switch dito sa PLC circuit, magko-close po ito, gagana itong relay na ito, then magko-close yung output, yung NO contact magko-close. Ito yung magko-close at naka-ready na po itong PLC circuit na ito para paganahin ni PLC itong output na ito. So, pakisave na lamang po itong mga drawing na ginagamit natin dito sa ating tutorial. Magagamit po ninyo ito, lalo na po sa mga baguhan nating electrician, na kapag na-encounter po ninyo ang ganito ay may idea na po kayo patungkol dito sa mga ganitong klase ng trabaho as electrician. Okay po, so hanggang dito na lamang po muna ang ating tutorial. At sana po ay may natutunan kayo sa tutorial po natin ito. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, paki-subscribe po para manatiling alive itong ating channel. At salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. Mabuhay po tayong mga Pilipino.